Okay, nabusog pa lahat? Opo. So di ba makulay na buhay mga kabeli. Yan, on the way kami San Fernando, Pampanga. So magkikipag-meet tayo sa mga subscriber natin. Yan, shoutout kay Tito Lito and Tita Dorothy Cadiz. So mabeli, na-schedule tayo sa isang restaurant sa San Fernando, Pampanga. Yun, ayan ang team. yun, magandang araw po sa lahat mga kabeli. Maraming salamat. Good morning po mga kabeli. Morning. Good morning sa park. Ayos po. Kita niyo, popogi niyo, saan ang laban? Sa San Fernando. Makalabijag. Ha? Makalabijag. Para ayaw magja-jogging Ganda ng mga sapatos ha. Thank you muna kaya si Sheila ulit. Yan, Tita Sheila. Tita Sheila, saka yung mula si... Puro ay Tita Sheila ba to? Ewan ko lang kay ano dyan. Kay Kuya Mac. Kuya Mac, ayan. Mac, yun. Shoutout po. Thank you po. Ito kay Jan. Ito kasabayan nyo to. Kay ano ata yan, Ate Sheila din ano. Okay, so mga beli, samahan nyo po kami ngayong araw na to. So magkikipag-meet tayo sa isa subscriber, solid subscriber. So mga beli, sila yung nagpapiting dati. Food feeding, yan, pasensya na po. Sa may Overland. Overland, sa ano yun? Sa may Bataan. Oo, Overland sa Bataan. Yun yung ano, nag-overnight tayo sa Bataan ng time na yan. Okay, so mga beli, samahan nyo po kami. Thank you. Ay, ayos mga kabeli. Ito ba? Pasok kami. Hindi na, 4, maliliit kayo. So, kaya pwede kayo sa gitna, 4. So mga beli, binabalance natin, sakay natin. So kailangan si John Paul saka si Jan medyo malaki yung katawan nila kaya nasa likod. Tapos yung maliliit sa gitna. Wala si Ingo, wala si Tres. Si Tres mate, pasok. Si Ingo nagpapagawa ng bahay. Yun, namili ng materialis ngayon. Ayun, Mori. Excited sa lahat? Excited po mga kabeli. Excited po mga kabeli. Yung mga kasama natin mga kabeli, yung po si John Paul tsaka si Jan. Mga kabeli. Nasa likod sila kasi malaki po sila eh. Ayan. Ayan po si Miss Kabeli. Jan Kabeli. Hello po. Good morning po mga kabeli. Shoutout po sa lahat. po. Ayos, Mar? Ayos. Ayos mga kabeli. Ang bagsak, Mar. Hindi po ako makakapagsayaw. Birthday ni Mori. Nakaret. Birthday ni Mori. Chocolate birthday. Shoutout Tita Pia. Shoutout po. Dorothy pala. Dorothy Cadiz. Kamusta lahat? Mga kabeli, kamusta po kayo? Okay lang. Nanto kayo ah.
Ang malungkot ah. Eh, masaya po. Oh, masaya. Ayos. Ayos po mabili. Ayos po mabili. Yan. Susuba na po yan. Makulit yun. Totoo hair mo ba yan? Hindi, extension. Hindi, hair niya yun. Hair niya. Pinahiram lang kanina. Enlex. Gaganon lang ako. Mas malapit ko lang. Gustong bumati. Pag dito kasi baka matraffic ko ang sa Ito muna si intersection. kaibigan natin to ha. Kapatid mo yata. Ako pangarap ko mag-tuck-in talaga. Hindi mo naman ako. Eh sabi mo kay tita kung ano yung isla. Kalmahin mo sila. Baka mamaya mag-ipon tayo sa parking. Hindi, may gabi. So yan mga Beli, San Fernando tayo. SNR boy, gusto mo pumasok? Hindi ako. Ito ko lang dito. Dami ko talaga ito. Punta tayo. Punta tayo, boy. Bibili tayong ano, turbo. Kailangan natin ng turbo. Oo, kailangan. Mamaya pagbalik. Isa naman. Ang problema. Sira na naman yung Opo. Kailangan itagal na ng turbo. Tagal. Chow pan. Hindi, may ginagawa pa na. So yan mga Beli, malapit na tayo. Aji. Nico. Ano? Libo. Aji Iyon. Di yun na rin natin Aji na. Nihon. Ayan, shoutout kay ano, US Pinoy. Dito rin namin sila na-meet namin. Oo, di. Shout out po. Ginagawa yung kalsada rito mga Beli. Pa-traffic dito pag ano. Mabuti na lang umigot tayo ng NLEX. Kung hindi, sakul lahat natin yung traffic. Ito yung mga Beli, nandito na tayo sa Haji Gion Haji Bion. Neon Haji. May shoutout kay Pinoy. So dito rin po namin sila namin. Uno. Tira lulol. Ano po? Ah, okay na po. Apo, 8 lang po kami. Hello po. Hello po. Best po. Best po. Dito na tayo, nakita natin sila Tito dito, saka Tita Dorothy. Dito ka. Apo, apo. Hello po. Apo. So yan, team. Bana. Okay na. Ayan, Jan. Ay, Poy, tingnan niyo si Jan Jan. Baka kumuha ng matitigas ah. Yan, shoutout po sa mga taga-viewers natin, taga Guagua. Ito po. Okay, Pon. Una na kayo, una na kayo. Tara. Kaya mga kabeli, kumain na po kami dati dito. So dati po nanggaling na kami dito. Sino?
Ay, pinggan, lalang. Mga pagkain. Sinigang sa miso. Kahit isabaw. Tapos ito yung head salmon. Dahil pagkain. Kabila. Di pa, dito pa. Nandiyan mo lang. Ano po yan? Sweet and sour fish. Sweet. Yung niluto natin. Mga belly, rich yung belly. Yung belly. Kumukuha si Kabeli. Titikim lang ako. Tingnan ko lang po nun dito yung mga dessert. Dami mga Kabeli. Mga desserts. Ito pa, may ice cream pa. Mga drinks. Kare-kare. Pupunti mo muna, tapos kuha ka namin ng marami. Oo. Buka. Nadali ko kay Jepay ah. Roast beef. Patatim. Patatim. Wedam. Lechon belly. Ito yung ano, mga chicken feet. Ito paborito ni Kabeli to. Chicken feet. Salmon fried rice. So, Japanese chahan. Ano yun? Hello po. Hello po. Mga belly, ito hinahanap ko parada eh. Sushi. Sashimi. Sashimi, sashimi. Dali mga Kabeli. Boss. Saan yun, boss? Tatak sa nanay ko dyan. Hindi mo ba? Parang rin yung family lang. Pang Samji, ayan. Ayan na, Bun. Kaya daw. Ayan pala nasi. Okay na ako. Kuha na po. Opo. Ayun na, nakikutan na na. Napakita mo na sa mga viewers. Ano meron dyan? Samji? Samji. Ano dan? Tara. Ano rito? Wasabi. Lagyan mo isa. Dyan. Tama na muna yan. Ano yan? Wala ka adobo? Wala nga to. So dito, dim sum mga belly. Chicken feet, ayun, meron. Bitis manok dam. Ay, buto. Ano na rin? Yeah. Buto, ano? Fish siomay.
Magkano ngayon dito, Pan? Hindi ko lang po sigurado. Hindi mo alam. Ha? Hindi ko kung saan na ako. Ayaw ko, nakaharap mo. Baka nakaharap mo. Talaga naman. Ito, tabi tayo. Parang nakapag-pwede ko siya na. Bili kayo po. Tres, Singo. Silang Singo. Silang dalawa naman. Opo. Ito si Mori, ngayon napapasama madalas sa amin. Guys, kasi nag-aaral siya. Opo, ito, ewan ko. Pag may absent, ginagawa ko siya. Ganda, meron kang sa parang hindi kayo nahirap. Yan po. Ganda naman sa'yo. Tapos na, yung sa pinto mo. Nung pumoto ka pinatuhan. Sana kung nandun, nagpapalik ko. Ngayon wala na po. So yung mga bili, babalik ulit. Ano na? Tubig. Babalik. Dahil yung pagkain mo, sarap-sarap. Kumuha tayo ng sashimi. Si Kuya Mori. Sashimi. Anong manyaman nito? Na? Ano po ang masarap? Lagyan mo ganun, no? Yung wasabi yung kulay green. Hindi. Konti lang. Hindi pa po. Huli ako ah. Hindi kayo bumalik? Bumalik po. Yan, kare-kare. Pakonti-konti lang abel. Ano po? Yan si Popo. Ano po? Pizza. Lechon belly. Ayaw po. Salamat po. Hello po. Ay, nagre-release po ba kaya? Gulay. Gulay, gulay. Yan no, Kuya Mori. Ayun yung malaki na yun no, sa taas. Ang laki naman. Ang laki naman. Ay, bata doon no, may ano, mga ibang putahe. Ay, tiltila no? Aslan? Itong mga soup. Tignan natin. Spicy beef soup. Biso. Hindi tayo makabili. Yung roast beef po, no? Roast beef. Ayaw mo roast beef, Mori? Konting kanin. Yan.
Dito. Dumating kami dito, alam niyo naman kung hindi kumain. Puro kain na po. Yung nasa bagyo kami. Opo. Lalo. Buo. Lalo. Mapos ko lang. Mapos. Sarap daw. Sarap. Ice cream, abra. Ano ice cream? Ice cream. Dala. Ha? Dala. Sopas? Ini dala. Salad. Salad. Salad po. Am. Am. Puto. Puto. Ice cream. Ah, po. Oh, next. Ice cream po, mga kabel ice cream. Ice cream po. Wow. Kasi po. Ano po mati? Ice cream. Ano po no? Ano sa'yo? Ice cream. Yan. Pero, lagi. Kape. Kape. Ice coffee. Abe. Parang minom yung mayaman. Yan naman. Oh, parang minom. Hindi, parang minom. Ha? Parang minom. Ano yung mamaya namin? Malamig. Hello po. Sino po may birthday dito? Hello po. Subukan ko ba? Yeah, very shout out po kay Tita Lilia Kennedy from San Fernando. Shout out po. Thank you. Opo, welcome po Tita. Salamat po. Ayan yung team mo. Hello po. So yan mga kabili, tapos na po kami kumain. Yan, uwi na po kami sa, babalik na sa farm. Tapse. Yan na, Tito, thank you po. Una na po kami. Maraming salamat po. Baka may gusto po yung shoutout ulit. Wala na po. Thank you po. Happy birthday po, tatay. Hindi po. Thank you po muna na kayo po. Opo. So mga kabili, uwi na tayo. Na-traffic. Ha? Na-traffic. Diba, Beli, on the way tayo sa farm, kasama na sila Tito Tita. Tama ko. Opo. Hello po. So mga Beli, on the way tayo ng Arayat sa farm. Sa farm tayo mag-ano, kasama sila Tito Tita. So gusto makita yung farm. Okay. Nabusog pa ang lahat? Opo. So di pa tayo magpapaalam sa vlog, sa farm na lang. Sa farm. Mga kabili, uwi na po tayo. Thank you.
Belly, pauwi na po kami. Nagbi-vlog din pero May natulog. Sintulog dyan. May tulog ba dyan? Walang tulog, walang tulog. Wala. Popo, tulog ata si Popo. Busog lang busog. Busog na busog. Si Kuya dyan nagising eh, umiilik kanina eh. yeah, Nakatulog kanina mga kabeli. Kapag mo yung camera narinig eh. Narinig yung camera, gumising. So mga kabeli, pauwi na tayo. Nasa Mexico na tayo. Malapit na tayo sa Arayat. Ilan taon ka ba nung umalis dito? So mga kabeli, malapit na po tayo. Nasa Arayat na tayo. Mga belly. Yan, papasok mo tayo sa farm. Ha? tayo pa. Farm. Ay, may kasama po tayo sa likod. Si Tres may pasok. Opo, pulis. Nasa farm na po tayo. Pa. Farm. Okay. Pagkaradya ko na rin bisita. Ito yung principal. Uy, mali. Dito tinampakan na namin. I like this. Tama, Belly, nasa farm na po tayo. Thank you. Una na po. Kaya merienda muna, mga Belly. Mga bisita lang kami. Yun na, merienda na. So mga Belly, merienda muna po. So nagpabili na lang tayo sa bayan ng yun, palabok, saka ha? Kain na. Sabay daw kayo, Mari. Kain na doon. So ayan mga Belly, may kasama pong mga vlogger din, sila tita. So pa-support natin, taga Las Piñas po sila. So ang content nila is travel vlog dito sa atin sa Pinas, saka sa abroad. Yun, galing sila ng Thailand, mabuti pa sila nakasakay na ng Airplane. yan, sir, promote nyo po yung YouTube channel nyo, sir, baka sakaling Hello po sa mga subscriber ni Kabeli. Ako po si Sir JV. So ang content po natin is travel vlog. So mostly Asia pa lang po kami naka-travel. So pati yung local natin magta-travel din tayo. So thank you. Thank you Kabeli. Subscribe madalas po. kasama mo. Si Bisis. Ayan, Yan, hello. Bisis ko yan. So mostly travel vlog talaga kami. So sa travel, doon na lahat kasi travel, food, tapos yung mga local na nakatira doon. Yan. Kaya travel vlog talagang mas gusto ko. Yun yung content namin, no. Ayan. Yan, napasadya kami dito kay Kabeli. Sabi ko, saan pa kami pupunta? Travel pa din. So yun mga Belly, support natin. Like and subscribe po sa mga YouTube, Thank you. YouTube channel nila. Lalagay ko po yung link dito sa vlog natin. Sana support po ng mga solid Kabeli natin. Yan, Sir JV. Thank you. Thank you. So yun mga Belly, paalis na po sila at Tita Pia and Tito, Kuya Lito. Hi. Tita Dorothy and Tito Lito. Yan, shoutout natin si Mami.
Bagitin lang po natin yung name. Si Mother Dear sa Stockton. Ano name po? Shout out po si Mami tsaka si Daddy Lito, si Ama. Sa Stockton. Shout out si Belbel. Shout out si Mary Ann. Sino pa? Sino pa dito? Shout out si... Yung mga pamangkin mo, kalimutan mo mga pangalan nila. Sila Jack. Excited. Apo, ayan. Shout out po sa lahat. Ma, Nina, nandito kami. Si Kabel dito. Hello, tita. Halika, Mami. Bessie. Shout out po Nandito na kami sa mami. farm nila. Ang ganda-ganda. Thank you po sa pagpunta po sa Cabelis Farm. Sama kayo pagka next time balik kami. To California. Nandito kami sa, ano pa to? Thank you to Araya. Cabelli team and farm sa farm nila. Thank you. Thank you po. Thank you po Ma'am Blessy. Thank you. Dito. Sa Cabelli team, thank you. Thank you po. Jan. Next time tita, dito na kayo mag-stay. Pag-uwi nyo ulit. Sa Mabel eh. Magkapangpangan ka kasi. Ayan, Mami. ay, Mami, shoutout po kayo. Mimingat po parati. Yan Pagaling ka ka. pagaling po kayo. Pag kauli nyo po kayo ng Pilipinas, special din po kayo sa Cabelis Farm. Thank you. Thank you po. Bye, Ma'am. Bye na. Jan. Diyan lang ha. Isang bagsak mo na dyan. Pagkita mo kay Tito Lito. Yes. Good. Okay, Mabeli. Thank you po. Pumabili, pauwi na po sila. Yan, thank you po, ingat po. Shout out sa mga taga Las Piñas. Yes. Yun. Sa Caloocan, saka saka sa Quezon Lopez. Yun. Thank you po, ingat po. Salamat. Ingat po dito. Brian po. Opo. Sige po. Kundam. Anong pangalan mo sa kwan? Kabeli Paul po. Cabelli po. Opo. Thank you po, ingat po. Salamat. Opo. So yan mga Beli, siguro nakauwi na rin po sila Tito sa si Tita Gadis. Maraming salamat po sa pagbisita sa Cabelis Farm, saka sa pag-treat sa amin sa restaurant. Yan. Nabusog na kami, napasaya pa po namin. Napasaya nyo kami. Yun. Ano? Thank you po. Ay, isang bagsak muna daw, lahat kayo. Yun. Thank you po. Gusto nyo sumaya? Oo! Thank you kayo kay Tito Lito nyo, saka kay Tito Pia. Yun, thank you po, Tito Pia. Thank you. So yan mga Beli, ayan, nagbigay ng pampasaya si Tito Lito sa kay misis niya. Thank you kayo. Thank you po, Tito Lito. Thank you po. Tito Lito. Yan, thank you po, Tito Lito. Yan, Tita Lita. Lita? Ang pangalan. Tito Lito. Tito Lita. Pia. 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 Thank you po, Tita Pia. Tita Lito. Tito. Kaya ka, Jeboy. Thank you po. Thank you po. Mori. Thank you po. Tito, tsaka tita. Tita na lang. Yan. Sambagsak daw yan. Tapos Beli, si Michael, si Tres, si Ingo, meron din po sila. Poy, pag-ibigay kay Ingo. Opo, yan, maraming salamat po. Kay Tres, tugi 1,000. So ito kay Michael. Yan, maraming salamat po. Thank you po. Okay, so Beli, tatapusin na namin vlog namin. So yun. Kabeli sponsor, Kabeli viewers, Kabeli subscribers. So sa lahat ng Kabeli natin, maraming salamat po sa support at pagmamahal. Sambagsak! Thank you po. Ingat na lahat! Mori! Thank you po. Yun.